Mura maglain. Yung naw? Maglain yung naw. Bitaw, kalibangon, bitaw ko. Malibang sa ko ha. Mawatan ka na ba, Dre? Ay, murag malibang yung buang eh. Kapag ang puso'y di sanay. Ayan, Bogart. Kibaw nga mang-check pa dito. Unahan? Kalibang, si kalibang. Lansang, dugay kayo. Laro ba silinig jogging? Ang naong na yun. Manday. Oh, Dong, ang yung ate Chris. Chris ang buwan ka yun. Bal. di madaya. Parang sabon na buwas ng ulit. Yan, ate Chris eh. Gahi kayo eh. Ako ato? Tanan sa kinsa mo. Sus, Ano na? nagibaw ka sa una. Kinagi po inana. Buong, musa akong kalakot. Ako ni bayad eh, buang. Sa ako anay. Hindi ka nagtuwa mo ko sila ba nga? Kasi sayo na nila ba? Ito! Di tao na eh. Hoy! Bro, una lang yan to bro. Kay ina na mama palawag nilang baka niya, baboy dito. Pwede sila tagtubig. So, Ba't mahalin dahil yung baka na eh? wala, pwede ka? Oh, di. Ba't ba? Ay, 4 medya, gihangyog ka sa dos. Ate akong kanding ano eh, paliton tang jewel. Huwag na akong balik. Notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer.